Naimbag nga oras ken kanito yo amin manen sa ngapada. Ato yak manen ngumay mangipaay tinuliwa kada kayo amin sa ngapada. Dito ay Ilocano Music Lover. Iti dahi ito nga kundaway may sama na napakasarita ang kinayat. Iting kay mangigan kaya na maimutektikan dito ay Ilocano Music Lover. Mabayan ti portion ng lagip kinayat. Mabayan iti may sa apagayam tayo. Anang ipatulod dahito ay apakasaritaan na. Ngayon tayo lahat tanawagan, itinaganalin, iti probinsya tayong Ilocos. Sa kudayan iti surat na. Ken ka di Jenes. Kahit kumit kumangiburay na ito ay ababa pa kasaritaan. Numan pa ay nakababain ko na I mean, di Jenes na ito karuba mga chismosa. Kasalada laing na kita ay makakita ti Alsem. Sila na magmagustuhan na palsiitan di Jenes. My God! Iti may sangal daw na sang ilik ti pagayam ko ani Brian di Jenes. Ni Brian ket ka kaskwela. Nasingid kami, tito mong kalmaysa. Pagamuan ni Diadaga po, Apo, nanaw may kami man. Iti tayo tangkong tawid di Jenis katawa, nananang kentatang. Tagdana pa ng dati, Jenis. Nakatugawag iti sopa di Jenes na medyo agdadaitak. Iti panagtakter ko. Nakita kiti karoba mi nga ni manang siya nang kasalaga ti agtalya-talyaw iti masikigan na kada masangwana na kada hanggang may ladawan di Jenes. Nakalingag mga taday tuwin dahito yan na chismus abak bakit ang kinong ko na. At daong makita na lang nga tao. Kasala dahito ay ganso titingad na di Jenes nga amom dumakidakil tagong ng kasalati agangot-angot di Jenes. Napang ko nga lod, linukatan tinida o kasi gagangay di Jenes. Hindi linuktak. Hi, Lynn. Oh, Brian. Oh, nagsapakan. When nga minta, ang mga nunyak tumasahon kita da papanak, Lynn. My God! Agasta. When di Jenes pinastrek ko nga road ni Brian. Iti uneg. Iti panangirikip ko. Kung naman ni manang siya ng kasalatay tayo ay saan mo may ladawan di Jenes kasalati makapaypayat ti biggang siga. Natigas lati ang kit-kita iti tao tanubayan.
Chismoso dahil ito nga talaga. Bakit ang kinukunak tayo nagkati Janice? My God. Pagamo ang kinunan ni Brian D. Janice. Nyangor dahil yung baka medical manlin. Dito yung lata sa alasen. Mga nod damit, makakita ka data, Brian. Kaya man ano ko man, na makakita ka data. Kinadaan natin, Janice. Wendy Janice. Sa bagay, nagtulagan tayo di kalman nga. Agdi ko sakton sa kapay nga sumangpet ka, Brian. When, tano, napangbanglo ka metlayang kaya na nalamlamuyot metlayang itipaghim. Alin? My God. When di Janice itigahim dahil pa nagpatpatang ni kini Brian. Kit adagay magalalinga gitirwarin ti balay di Janice ni manang siya na. Pagamo ang kinunan ni Brian, agida ka nga ro dito ilin. Nyawar di katek dagito at datwalya mga lakalat at itwalya mo. Kinunan ni Brian D. Janice. Wendy Janice, tinungpal ko nga ro ti kunan ni Brian. Agpakleb ka lin. Agpakleb ang apay. Basta agpakleb ka. My God. Iti bangir met. Di Janice Teruhar. Siguro. Kasta una iti mula-mulagat ni manang siya ng tanadlaw kong aslati da. Arim patik tatay di Janice yung binaybayag laeng. Tanarami iti mga matiking inong kunaklatan di My Janice. God. Ang mulatang sisiim man eh. Bayam la tatagi papani ti mati kinong kunak ti unig ko ti Janice. Wendy Janice, hindi rugyanan ni Brian. Kinana. Lina talanam. Adalam dita. Siguro ko kung naman ang siya. Lanan ano na nga tatilana. My God. Wendy Janice, hindi rugyanan na ni Brian. Prosan ti buhot ko. Medyo kasalamarya ka. Nga maasot iti. Brian, kinukunak ti Janice. Ket kinunamit ni Brian ang kamakarat, ang kamakagarawlin. Tapno na saysayat metlahing ti Brian. My God. Kinunak lang ti Janice. Wendy Janice. Intal naklatan. Itararami din ni Brian. Ngayon kastay ko nak medyo at mariknak nga kasalakili ti wenno at mariyak tili ko dak ni Janice. Iti pinangapapros ni Brian kanya. At itanto man ang maasog iti. Asalas apag singaw nga ati My Janice. God.
Saan ka tinijenes no ate kasala pagmasaya ka. Kasala mo lakong ko na. Wendy Jenes, kasala na nadlaw ko nga tanapig imatayo. Kinukunak. Mapanagi padamag siguro ati chismosan. Kinukunak ni Jenes. Pagharap na kasabali tara namin dami kini Brian. Wendy Jenes. Medyo nabang-aram pa iti pinangil-ilot kanyak ni Brian. Medyo nasakit nga ro di Jenes. Siguro da jacket tang pinaglabak di kalmahan di Jenes. Tani Brian kita kaskola nga mga alamat laing iti therapist di Jenes. Nalagaan ti ima na nga agilot ni Brian. My God. Ken nasingid kami ti tumunggal may isa. Taglalo so na ket medyo at dati pagkahain makakita ti guwapo di Jenes nga scan ka. Ay pangit ka scan ka kung nakuma di Jenes. When di Jenes ilutin nakalat nga mailibak abumigay ni Brian nga nanak. Hoy boba. Nalamuyot mo nati bukot mo boba. Nanana di Jenes. Medyo si Kamit kinukunakalatan. When di Jenes adda kami ti kastanga kasasaan. Nakapaklebak pa lang ilutin nak ni Brian ti Jenes. Pagamuhan ti Jenes, gulpe nga nailukat itiri daw umiti sa alas ka na blag. Nakitot kami kin ni Brian di Jenes. Pagabuan na natibag nga boses. Anya ito buburain nyo dito, Ialin? Sino taga doon mga lalaki? Nakigtot kami kin ni Brian di Jenes. Hindi ko na gulpeha kami bangon nga nalak ito. Tatang. Ay, Uncle, kumusta danak? Kinunamit ni Brian di Jenes. Nakigtut ni Tatang di Jenes kastamit ninahanang tadda di likudan namet. Dahil di pungtot nga iti mata ni Tatang kasala rumrumsik di Jenes. Kasala dahil tinakakita ti naamo nga karnero di Jenes. My God. Tangamin kita amamuda ni Brian. Kaya nasideg ni Brian kada kami di Jenes. Tangarod ket gayem ko. Kaya may isang abong latan di Jenes ni Brian. My God. Kinunakin Tatang. Apay Tatang kasalam akong ungit kayo. Ay kunak ko ngawan. Kunak lakit nung amin nukwan. Apay ya Tatang. Ayawan na kong langarod. Sa bagay, agagaling pa ila di kalma nata sakit ibagbagim na ko. My God. Baglangin ti may ni Brian. Ay wanang kel. Tay sumit ngamin ti ko nanilihin. Nga masakit ka no ti bagbagi na ang kel. Wendy Jenes. Nagdiretson Tatang ti kusina.
Kinuna ni Brian. Api nga makapungpungtot ng kiltat tailin. Siguro. Dati chismosa dita bakay. Dita ruwar. Nga nakakita siguro ti kaadam Brian baka sa bali ti pagarok na dayjay. Ay dati bakit tatay nga dati agtangad-tangad. Uy. So dati bakit siya nang chismosa ti. Oh, awan ti mararamid na kita nga chismosal kita baka siguro tayo makipasungadan ng tatang mo panimbaga nga danak siguro baka sa bali tayo obrahan daragi baka kung kunanal siguro ha ay chismosa nga talabak bakit uy maron awan ti mararamid daragi ta chismosa. Wendy Jenes, sa muklatan niya, chismosa siya ng tikaruba mi di Jenes. Tinang ken tatang. Ay, hapo, kinungkunak man langin. Dagiti chismosa nga talaga, wanti maobrada, jalag sisi magang angot, ti may padaamag dati amuda di Jenes. Bago na adan tumanen, ay nilin, at dati, uri lagasog-asog, kad akong kunana di balayda, pagpadamag ng tumangatan di Jenes, sa karkaruban. At least awan ti nararabit mi nga matikin ni Brian ti Jenes no dilaeng iti panang masahe na panangilot na iti bukot ko ti Jenes ta kaming kita nagsakit. Talaga nga nasakit ti bukot ko Brian kinong kunak kanya na ti Jenes. My God. Ala di Jenes kasta na kahit impuray ko lang iti may sa pasatas-patas ko iti biyag. Tami na doon di mapasbasak nga kakasta di Jenes o nga impuray ko mamet tabarang no dagiti chismosa kita matawaan da di Jenes hala nga dagiti agipadpadamag ti Brian da no di kahit nga masapul nga panik-nikan da nga mo natap no awan iti pakababalawan da di Jenes. Saan ka di? Ay ketos to adatalin. Gusto ko namlaon ay. Agyaman nakmanan ti anos mo nang tedbiag ti dito yung kasaritak ti Jenes. Makapasoron na duma. Wala kita chismosa ang karkaroba di Jenes. Tanod na may pasyarap. Manamlan mo tay ay sons kas lagi ti marabot itingiwo agong da nga agsasaep lata di Jenes kas nagiti matadang agtulit-tulit. Nagrikan nga talaga tada karoba na kas di Jenes. Ala, diyang mabubusta kiyaman. To'y pagayamon lin, manipo diti probinsya ng Ilocos Sur. More power to your program.